Hello mga momshies! Welcome back to my channel. So for today's recipe ay gagawa ulit tayo ng napakasarap na merienda out of malagkit or glutinous rice. So pwede rin po ninyo itong inegosyo. So tara at simulan na po natin! So mga momshies, gagamit ulit tayo dito ng 500 grams of glutinous rice or malagkit. So hugasan lamang ito 2 to 3 times para malesen yung starch dito sa ating malagkit. Gagamit rin tayo dito ng 2 to 3 cups of coconut milk and 1 teaspoon of salt. So atin po ito munang haluin bago natin isalang sa apoy. Ayan, so isasaing na natin itong ating malagkit. So ang pagluluto po nito ay para lang din tayo nagsasaing ng kanin. So nag-add rin ako dito ng pandan leaves. So ito naman po ay optional, pwedeng wala. Ayan, so kapag kumukulo na ito mga momshies ay haluin natin para hindi magkaroon ng tutong yung ilalim or hindi masunog itong ating malagkit. Ayan mga momshies, kapag medyo naiiga na yung ating malagkit, haluin ulit natin para ma-avoid natin yung pagkasunog nitong ating malagkit. At painiinin pa natin ito ng ilang minuto para nagpapainiin din po ng kanin. Ayan, so luto na itong ating malagkit mga momshies. So ito ay hahatiin natin sa dalawang parte kasi yung isa lalagyan natin ng flavor, yung isa ay plain lang. Ayan, so ang gagamitin nating flavor doon sa kalahati ay itong ating buko pandan condensed milk. So kung wala po kayong buko pandan condensed milk, pwede naman po yung flavoring. At pwede rin po kayong gumamit ng plain condensed milk. So hahaluin lang natin ito mga momshies sa mahinang apoy hanggang sa ito ay well combined na at saka mabagkat or madigkit na itong ating malagkit with buko pandan. Ayan, so ready na itong ating malagkit mga momshies. So ready na siyang i-transfer doon sa ating inihandang baking pan. So ang gagamitin po natin dito ay dalawang round pan na 8x3 po ang size. So again mga momshies, kahit ano pong size or shape ng pan ay pwede po ninyong gamitin. So gumamit ako dito ng banana leaf as parchment para hindi po dumikit yung ating malagkit dito sa ating pan. At madali lang siyang alisin kapag ito ay luto na. Ayan, so natapos na tayo. So sunod naman po ay gagawa tayo ng toppings or yung latik. So bali gagamit po tayo ng 1.5 cup of coconut cream or kakanggata. Mag-a-add rin po tayo ng 1 teaspoon of salt. So kapag ka medyo mainit-init na yung ating gata, ayan, pwede na natin idagdag yung ating 1.5 cup of brown sugar. Ayan, so continuous lang ang paghalo nito mga momshies kasi pag ito po ay tinigilan nyo ng halo ay magbubuo-buo yung ating gata. So hindi magiging maganda yung itsura ng ating latik. So ayan, diretso lang ang halo mga momshies. Ito po ay medyo malakas ang apoy para mabilis siyang bumulak. So kapag ganito na, pwede na tayo maglagay nitong ating 1.5 cup of makapuno. So ito naman po ay optional, kung hindi po available ay okay lang naman mga momshies. So ayan, para malaman kung ready na itong ating topping, so maglagay lang sa bowl na may water. Kapag ka po ito hindi na sumasama sa tubig, ibig sabihin ready na yung ating toppings.
Ayan, so ilagay na natin ang toppings dito mga mamshies sa ating malagkit. So ito ay kung tutuusin, luto na po talaga ito, pwede na po ninyo itong kainin. So doon naman po sa mga may oven, pwede nyo po itong i-bake sa 180 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. So kung wala naman po tayong oven, at para po doon sa napakaraming nagtanong kung paano daw po ba kapag ka walang oven. So ito po yung paraan na pwede nating gawin kung wala po tayong oven. So dapat po ay may apoy or may baga sa ilalim at saka po dito sa ibabaw para po maluto yung ating toppings. Although, luto na po talaga yung toppings, para lang siya ay bumagkat ba or lumagkit. So, nalagay po ako ng sapin kasi sobrang init po talaga nito. Baka po kasi masunog yung ating pinakang malagkit. Ayan. So, medyo matagal po ito. Sobrang tagal po talaga. Ilang oras ko po itong inilagay dito sa baga. Kaya kaunting tiyaga lang po. At pwede naman nga po tayong gumawa nito kahit walang oven. So, ayan. Ayan po yung tsura niya, oh. Ang bango-bango nito, mga manushis. Ayan. So, palagi ko siyang chinecheck kasi baka masunog eh. Ayan. So, ito pwede na ito mga mamshies. Hanguin na natin ito. Ang bango mga mamshies. Diyos ko, nakakapatakam. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa ating channel, Mommy Rain, pakisubscribe na po. At paki-hit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos na i-upload natin. So ayan, tikman na po natin ito. Huwag na po nating patagalin. At talaga po ako'y gutom na mga mamshies. Ang tagal ko po nitong niluto doon sa baga. Ayan, napakaganda ng itsura. O, di ba? Ayan, so ang sarap po nitong i-partner sa mainit na kape. Ayan. So, ano pang hinihintay mo, mamshies? Gawin mo na ito at lutuin mo na. Napakadali lang kasi achieve mo na siya kahit walang oven. Ayan. Oh, naku mga mamshies, napakasarap. Napakalambot at tamang-tama lang po yung kanyang tamis. So, kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like, share, and again, pa-subscribe na rin po. So, pwede nyo rin po tayong i-follow sa ating Facebook page, Mommy Rain. Maraming salamat po.